Ano na nga ba ang balita sa 20,000 cash assistance para sa mga EC pensioners? Meron na nga ba? Na-release na nga ba? Kaya mga viewers, samahan niyo po ako. Please keep on watching. 左顾右盼，我像个小孩，此刻心跳你明不明白？没了节拍。What's up mga people? Thank you for tuning in sa aking YouTube channel. Ako po si Tita Eda. Mag-share po sa inyo ng mga government information and government tutorials and tips and tricks na pwedeng makatulong sa inyong mga inquiries or questions. Kaya feel free to subscribe, click yung notification bell para sama-sama po tayong maging updated. Good news po, meron na pong update para sa 20,000 cash assistance para sa mga EC pensioner. Tama po ang narinig nyo, last June 16 sa isa pong group chat for GCASH pensioner po, meron na pong isang nag-post at quote and unquote po, ang sabi niya is, "Thank you Lord, thank you PRRD and GCASH for 20,000 cash assistance to EC pensioners. I got it." So, yun na nga po. Nag-start na nga po as what they have promised po na third week ng June po makakakuha ang mga qualified GSIS and SSS EC pensioners po. So, as you have noticed, blinerd ko po yung mga personal details po nila ng mga nag-post po. As for data privacy na rin po. So, ang isa pong follow-up question po na nag-post doon is sabi niya, were you given notice or just through your ATM? So, ang sagot naman po ng original poster po is, sabi niya, cheque po yung EC pension ko. Kaya, ganun din yung assistance na 20,000 check. Then, tinext po ako ng GSIS Sorsogon. At yung isa pa pong follow-up question is, hello sis, kailan mo na-receive yung EC mo? Wait din ako call ng GSIS. At ang sabi nga po ng original poster is ngayon lang, which is June 16, 2021 po. At sa mga nagtatanong at nagugulahan pa rin po, ano nga ba ang EC pensioner? So ito po ang employees compensation pensioner po. Sila yung mga maagang nagretiro, hindi na makapagtrabaho dahil sa permanent partial disability or permanent total disability at mga beneficiaries na mga namatay related sa work. So ito po papakita ko po sa inyo. Ngayon yung photo. If you can kindly browse or read carefully, ito po yung mga instances or mga accidents na pwede pong i-considered as EC pensioners po. So, ayun na nga po. Meron na nga po sa GSIS na EC pensioner po na nakakuha, which is good news naman po. Para naman po sa mga SSS na EC pensioners po, meron na din pong update na nakakuha na rin po sila ng 20,000 cash assistance. Last June 19, meron din pong nag-share sa isang group chat po na sabi niya is, quote unquote, oo yung sahod ko sa SSS every 16, tapos yung ECC dumating 17 sa ATM, this time guys sa ATM naman, mismo ng SSS kasi yung birthday ng Mr. ko 13 first batch. At may follow-up question po, ang tanong po is magkano ang nakuha niya? Sabi niya is 20,000 po. So this is a confirmation po ulit guys na yung mga qualified EC pensioners through GSIS and SSS po is nakakakuha na po talaga, nag-start na po talaga as what they have released po sa mga news. Kaya po sa mga viewers na nakasubscribe po sa aking channel, please leave a comment down below po if kayo din po nakakuha na ng 20,000 cash assistance na para sa mga EC pensioners po.
So ayan mga guys, if you find this video very helpful at nagustuhan mo itong video, please like, share, comment, and subscribe to my channel and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos na aking i-upload. Thank you ulit sa pag-tune in nyo sa aking channel. Again, this is Tita Eda. If you have a questions and you want information, just visit Tita Eda's channel. Continue to be a blessing and stay safe.